Nakikita ba kakabsat? Mati itong ano kasi. Teka nga, ayusin natin na. Wait lang, ayusin natin. Gawin natin ng paraan. Okay. Ako itong ano natin. O ikaw, pumunta ka rito. Lapit yung ano. Wait lang. Ayaw mag-start. Wait lang kakabsat ha. Inaayos ko lang. Wait lang, wait lang. Yan. Inaayos lang po natin kasi nag-ano po siya. Nagpapasaway. Wait lang po ha. Okay na. Ipagdarabi sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsay. Naka-live na agad si Kabsat Makoy ngayong gabi. Mahan niyo ulit ako sa akin live ngayong gabi. Yan, mga... Tiga. Sakit kasi nalaglag eh. Yan po kay, Ibag na Rabi po, Sir Road to Go Vlog. Road to Go Vlog. Ibag na Rabi po. Salamat po pagpasok sa akin live. Salamat po pagpasok sa akin live. Ibag na Rabi po. Mga OFWs dyan, immigrants. Ibag na sa inyo dyan. Ibag na Rabi rin sa inyo kung saan man kayo nandun. Yan, bulso yan. Mamindad mo, kay lola mo. Kay Manang Jenny. Ibag na dyan sa inyo. Ibag na bigat. Ibag na bigat dyan sa California. Bulso yan. Alam po, nagagayak ko na rin for work. Mamaya papasok ko na sa work. Ingat lang lagi dyan. Bulso yan. Ingat lang sa drive mode mo palagi. Papasok at pauwi galing work. God bless din sa'yo sa family mo. Pati kay Manang Jenny. Bulso yan. Yan kay kay Kabsat Eve dyan sa Connecticut, imbag na bigat din. Imbag na bigat din sa'yo dyan, Kabsat Eve, dyan sa Connecticut. Ingat sa God bless din lagi sa'yo dyan, Kabsat Eve. Yan. Yung mga dyan po sa Japan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik. Imbag na rabiling sa inyo dyan sa may Japan. Ingat sa God bless sa inyo always dyan sa may Japan. Mga taga Taiwan po dyan. Kabsat Kabsat Geraldine dyan sa Taiwan. Imbag na rabiling sa inyo dyan. Ingat sa God bless din sa always dyan sa Taiwan. Yung mga taga Hong Kong po dyan. Kabsat Wina. Kabsat Toy Kiki. Mami Sangkes 5 Vlog. Imbag na rabiling po sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat sa God bless din po. Yung mga tiga Ireland, Kabsat Diana, imbag na malim sa'yo dyan sa Ireland, ingat sa God bless din sa'yo lagi dyan sa may Ireland. Yung mga tiga Sweden dyan, imbag na malim din po sa inyo dyan. Yung kala Manang Adel, sa kay Kabsat Charmy, imbag na malim din sa inyo dyan sa may Sweden. Manang Adel at Kabsat Charmy, ingat sa God bless din sa inyo always dyan sa may Sweden.
Middle East, Pamangkin Joji, Kabsat Froilan, Kabsat Pink, Kabsat Baby Love. Yung bag na rin sa inyo dyan, yung bag na malim sa inyo dyan sa may Middle East. Ingat at God bless din sa inyo always dyan sa may Middle East. Mga tiga Baguio, Kuya Ben, yan. Kuya Maestro Paul TV, Manong Paul. Yung bag na rabi po sa inyo dyan sa Baguio. Ingat at God bless din po sa inyo always dyan sa Baguio. Kuya Ben at Manong Paul, Maestro Paul TV, ingat lang po dyan sa Baguio. Kikita-kita po tayo ulit dyan pag nakakit na ako yung September. Yan, kala Ma'am Ali Sipcon, kay Ma'am Cecil, kay Ma'am Cristel, kay Ma'am Dia, kay Ma'am Kian, yan, kay Ma'am Nobi, yan, kay Kabsat Blessed, di ba? Sino ba? Kay Ma'am Yins, kay Mami Chona. Mami Chona, ingat at God bless din po lagi sa inyo, Mami Chona. Yan, kay Mami Lita, dyan sa may Canada. Ingat at God bless din po lagi, Mami Lita. Yan, kay Ma'am Eri Australiano. Ingat at God bless din po lagi, Mama Mary. Yan. Kay Ma'am Teresita Riganyon. Ingat at God bless din po, Ma'am Teresita. Ano ba? Yan, kay Mami Alisa, Mami Malu. Ingat at God bless din po sa inyo, Mami Alisa at Mami Malu. Yan, kala Boss Bernard, kala Boss Lander, yung bag na rabi rin po sa inyo. Ingat at God bless din po always. Kuya Sherbal, Kuya Kahangout, Kuya Rizal, Kuya Johan Chin, Kuya Lintoy, Kuya Edwin, Kuya Pinoy Vlogger, Kabsat Daddy D, Kabsat Robert, Kabsat Rex, Kabsat Ruby Rose, Kabsat Mar, Kabsat Tropang Ilonggo, Kabsat Tropang B, di ba? Di ba? Kabsat Kabukid, Kabsat Pans, lahat na naman nila Big Vloggers, imbag na sa inyo lahat, imbag na rabi sa inyo lahat. Kabsat Aaron Peña, sadyensya na, di ako nakapasok sa live mo ngayong gabi, medyo may ginawa lang. Iwan ko kung nag-live ka nga ngayong gabi. Kabsat Kalsada TV. Ingat at God bless din lagi dyan sa mga operations nyo, Kabsat Kalsada. Basta happy lang tayo dito sa live natin. Pasok lang, comment lang. Hindi ko pa nga natapos yung mga museum. Siguro sa linggo siguro, bukas. Pwedeng bumalik. Tapusin ko na yung 2 museum. Mahilig po kasi ako sa history. May 2 museum pang hindi ko napapasok. Yung Amor Solo, sa baba lang. Hindi ko natapos yung taas. Doon ako unahin ko bukas dun sa may Amor Solo. Painting, tapos pupunta na ako dun sa may kabila. Ibag na rabi po, Boss Maki. Ibag na rabi rin po, Boss Maki. Musta po? Kastoy lang tibiyag, live lang. Happy talang ito'y. Basta walang sumrik na basher o manggulo ito'y. Continue lang ti live tayo. Happy tayo ito'y. Okay, Met, Boss Maki. Okay, Met. Nasayat, Met, nasayat. Happy lang dapat tayo. Masama na ang panahon.
Tapos maging ano pa tayo, miserable pa tayo, wala. Bayaan nyo na lang sila maging bitter dyan, yung mga antay-antay dyan, bayaan nyo na lang sila. Well, Boss Maki, wala nang kung ano to. Awanin ti atrasan dati. Well, tuloy-tuloy lang ka dato eh. Baka pag sinarding ko dato eh, anya ibaga ti, ti kaapa ko. Anyong sasabihin ng mga galit sa atin, di ba? Ayan, nawala si Kabsat Mac. Masaya na tayo, napatigil natin si Kabsat Mac. Ilang ang ano yan. Dapat at tapatan nyo sila. Tapatan. Kung inaano kayo ng mga ganyan, yung mga viewers, bashers kayong pumapasok sa ano nyo, tapatan nyo rin. Huwag kayong pumapayag na ano yung channel nyo. Diba? Channel nyo yan eh. Tapos papasok, mangbuburaot, mangbibisit lang. Eh, ikarapatan kayo dyan sa channel nyo. Either i-block nyo sila, yaw-yawan nyo muna, tayo i-block nyo. Okay yan. Hindi napahiya pa sila. Bago nyo i-block, yaw-yawan nyo muna para makatikim. Para makatikim sila. Actually, may mga ganun, itong bagong channel ko lang, ilan yung pumasok na mambuburaot lang eh. Nakatikim ng ano ko muna. Nakatikim mo muna ng ano. Nakatikim muna sa akin bago ko yung ano, binlock, hinay. Iba pala tong si Kabsat Mac, hindi pala na ano to. Akala siguro nila ganito lang si Kabsat Mac. Pero laban lang. Sabi nga ni Ellen sa Itbulaga, laban lang. Oh, di ba nag-trending yung sabi ko kanina kahapon yung segment nung ano, nag-trending sa social media yung segment kahapon nung kala Kuya Jose. Marami na antig ng ano doon. Yung puso doon, marami na iyak. Si Kuya Wally mismo, saka si Zombie, affected kasi sila. Si Kuya Jose, understand na yan. Wala na magulang si Kuya Jose, wala na. Kuya Alan Kay, wala na rin. Hindi porke nagbibigay tayo sa kanila ng material na bagay, nakakausap natin sila sa video call, okay na yon. Hindi okay yon. Dapat talaga mag-set tayo ng date, kahit 3-4 na araw, dalawin natin mga magulang natin, lalo pa nasa probinsya. Yun, 27 years, di niya nakikita magulang niya. Natitiis niyo po yun, sabi nga ni Kuya Jose. Nagbi-video call naman kami, saka nagpapadala rin po kami. Iba yung video call, iba yung video call sa personal, sabi ni Kuya Jose. Marami na antig talaga doon. Bawas points na naman sa generic Bulaga yun, sa showtime. Diba? Di nyo kayang tibagin ng Itbulaga. Okay. Yan ang baga, history na yan eh. Part na ng history ng ng pamilyang Pilipino yan. Pag walang Itbulaga, walang tanghalian. Diba? Pag may Itbulaga, andyan ang mga bata, di ba? May kasabihan na gano'n. Tapos maktol to si Vice Caballo, bakit do sila pinag-iinitan? Natural, pag-iinitan kayo, ang dami niyong violation eh. Puro violation kayo. Sa showtime nyo, wala kasi naitutulot talaga maganda yan. Puro kabastusan. Sabihan mo kasi yung boyfriend mo, punta dyan sa set nyo. Hindi naman siya part ba ng ano yan? Part ba ng host yan? Si Ion Perez mo? At kasi lagi nakabuntot sa'yo yan, Balchaka. Palayin mo. Magantay siya, magantay kayo, natapos na yung show nyo, bago kayo maglaplapan dyan. Kulang na maglagay kayo ng kama dyan sa set nyo. Diyan kayo mag-showtime kayo dyan. Tama-tama yun.
Tamang-tama yung title nyo, mag-showtime kayo dyan. Mag all the way na kayo ng boyfriend mo. Yeah. Tapos, pinag-iinitan daw sila, bakit daw tong Itbulaga, ay yung E80 daw, hindi daw, ano, hindi daw nare-reprimand. Ano bang violation ng E80? Wala nga eh. One word lang, si Kuya Wally lang, nagmura lang. Pero, kinabukasan, nag-sorry siya, public apology siya. Yun lang ang alam kong nagawa ni Kuya Wally. Eh, yung show ninyo, sangkaterbang violation ang ginagawa. Hindi namang desisyon ni Ma'am Lala Soto yan. Actually, marami nagrereklamo, marami na nagsusulat, marami nag-i-email. Dahil yan sa bastos na show na showtime na yan. Dapat talagang iban na yan. Para mapakita dyan sa vice ganda na yan, na ano, tapos ng paghahari-harian niya, tapos na. Meron ng kamay ulit ng MTRCB. Gandang gabi po, Kuya Rizal. Salamat pagpasok sa akin live, Kuya Rizal. Kamusta na pong Dolomite? Kanina nag-live si Kuya Edwin, may basura na naman. May kalilinis lang kanina, may basura na naman. Diba? Hindi sa pag-ano, Kuya Rizal, dapat talaga buksan nyo na rin yung kubeta. Kayo, ano kayo dyan? Kasi talagang ano lang naman kayo. Yun ang solusyon dyan. Gusto nyo talagang i-promote nyo yung Dolomite. Buksan na dapat yung kubeta dyan. Hindi obra yung mga porta-portalet. Hindi obra ang portalet. Mabibisit pang gagamit dyan sa portalet na yan. Mapanghi. Iba. Siyempre, ano nga naman, sa iba-ibang tao na pumapasok dyan. Foreigner. Ang foreigner, di mo mapapaihi dyan. Grabe. Nasa gate ka pa lang, amoy na yung ano eh, yung panghinang portalet eh. Gandang gabi, Kabsat. Gandang gabi, Kabsat. Ingat lagi dyan. God bless us all. Sorry, nakatulog ako kagabi. Okay lang, Kabsat. Okay lang. Kagabi, naka-live ako, nakatulog ako kagabi. Bagay, anong oras ba yun, no? Okay lang. Ingat ka lagi dyan, Kabsat, ha? Maganda yung racket mo na yan. Maganda yung ginagawa mong racket mo na yan. Magandang racket yan. Ituloy mo lang. Magandang sideline yan. May pumasok oh. May pumasok, di ko kilala. Sino to? Hari? Pangalan Hari? Heart ba? Heart? Mahirap jakitan to. Hello po, RLTV. Ingat lagi. God bless us. May storm yata na parating dyan sa Pinas. Minomonitor pa lang, hindi pa natin alam kung papasok. Hindi pa natin alam kung papasok. Mapagpalang gabi, Kabsat Mac. God bless and take care always. Salamat po, Mama Mary. Imbag na rabi po, Mama Mary. Imbag na rabi rin po sa inyo. Ingat at God bless po, Mama Mary. Salamat po pagpasok sa aking live. Ang trending kasi ngayon, yung topic ngayon talaga, mainit na issue ngayon, yung showtime. Umaapili sila, gusto kasing ni Madam Lala Soto
isuspend sila ng 12 days. Isuspend sila ng 12 days. Umaapila itong mga kolokoy. Wala naman daw silang ginagawang violation. Anong wala? Yung ginagawa lang ni Vice Ganda na yan, puro violation na eh. Yung ginagawa lang ni Vice Ganda na yan, kung yung din sa boyfriend niya, violation na yan. Dapat talaga makatikim kayo ng suspension. Dapat nga isang buwan eh. Para madala yung Vice Ganda na yan. Vice Tsaka na yan. Noon time show ginagawa niyong ginagawa niyong bomba film. Diba? Noon time show, ang kategory ng Showtime is general patronage. Hindi SPG, hindi strictly for only, for adults only. Ginagawa niyo kasing ganun. Maganda itong Inata. Instacart, okay. Ang kita. Naka $200 ako kahapon. Mamaya ulit. Sino tong heart na to? Foreigner ba to? Odjongan, vlogger. Hi idol. Ibag na rabi po, Boss Odjogan. Ibag na rabi po. Salamat po pagpasok po sa akin live. Ingat sa God bless po. Good evening friend Heart. Are you Filipino or are you foreigner? Yes. Are you a Filipino or are you foreigner? Wala, kabsatib, malabo to, itong heart na to. Di ko hinto talaga. Hello po, Ma'am Mary Bostaliano. Maupay nga gabi. Dida. Dida, paghinay pirmi, God bless us all. Oy, Maib. Long time no here. Maupay nga na aga Dida. Paghimay pirmi Dida, God bless. Idol, kalma po ha. Hindi, meron kasing kuya eh. Hindi ko alam boss, may bagong pumasok card. Ayaw naman ayaw naman magpakilala. Mamaya na naman yan. Yun yung pumasok na heart. Ayaw kong jakitan eh. Mahirap na. Hindi ko kilala eh. Lakas ulan dito ngayon. Gabi ho. Ingat lagi. Ingat lang all po. Idol. Thumbs up idol. Oo nga. Ma'am Mary Ostaliano. Busy sa Inata cart. Instacart. Nag-shopping ako ng grocery sa mga taong hindi makapunta ng grocery. Malaki ang tip. I-deliver ko ang grocery sa bahay nila. Maganda nga pong yan ha. Idol, bakit po kayo nakakapag-live? Na yung requirements ni YT na 100 80 yata. Pag naka 80 yatang subscriber, pwede na mag-live. Pag 80 yata, pwede na mag-live. Kayo view pa lang, hindi pa po kayo pwede mag-live. Kayo po mismo hindi pa kayo nakakapag-live. O kailangan 50 po muna na subscribers mahigit. Tapos mag-upload videos lang po kayo. Konting tips lang po, mag-upload videos lang po kayo. Tapos at least 50 mahigit na subscribers, pwede na ho yun. Magugulat na lang kayo. I-try nyo nang i-try yung go live. Magugulat na lang kayo, mag-aano na siya. Pero after 24 hours pa. After 24 hours pa, bago kayo makapag-live.
ay maupay man kun pinagkakakitaan, ma'am. Hmm. Oo, ma'am. Oo, ma'am Mary. Oo, pwede ka na po siguro, boss. Ilan na po ba subscribers mo? Ilan na po subscribers mo? Basta lagpas 50, okay na yun. Subukan nyo po yung Go Live. Punta po kayo sa Go Live. Pindutin nyo lang. Pindutin nyo lang yung Go Live. Pwede na yan. StreamYard lang po. Ako, nakakapag-live idol. Pero i-monitor mo lang yung Boss Audio. Ilan na po subscribers nyo ba? Kasi kung 50 mahigit na, pwede na yan. Pwede na kayong mag-live. Iba po kasi talagang live. Kasi pati watch hour, binibilang niya yan. Maano pong si YT kung nagla-live ka palagi, kung masipag ka mag-live. Kung masipag ka po mag-live, kinakount talaga ni YT yan. Pwede na po. Pwede na. I-try nyo po. I-try nyo. Mag-go live na kayo. Pwede na yan. 383 na pala. Pwede na po. Pwede na. At least sa go live, kahit 3 oras, 4 oras, diretso, pwede. Wait, idol. Salamat, idol. Ganun lang po, ganun lang. Subukan nyo po. Yung tapos may makikita kayong go live. Pindutin nyo po yung go live. Tapos, bibigyan kayo ng niya, kung may go signal na kayo, go live na kayo. Kung magantay kayo ng 24 hours. Baka kinabukasan. Baka bukas, pwede na. Try nyo lang po kasi malamang yan, 24 hours kayo dyan. 24 hours muna bago kinabukasan kayo makakapag-live. Kinabukasan din po ng gabi. Bukas ng gabi, pwede na kayo mag-live. Bukan nyo lang po. Ganyan din po ako nun eh. Tinuruan lang ako. Pwede na. Pwede na. Ang technique yun technique po muna. Live po muna kayo. Siyempre, nag-uumpisa pa lang kayo eh. Nakakapaka pa kayo. Isa-isang oras muna. Dalawang oras. Mamaya-maya, kung kaya nyo na mag-3 oras sa isang araw. Yun. Kaya naka-technique po dyan. At least 2 live sa isang araw. Umaga sa kagabi. Umaga, kung pwede ka mag-live sa umaga, mag-live ka. Sa gabi din, ganun din. Pero yung iba nga, ginagawa nila yung hindi nila pinapatay. Pagkatapos ng live nila, hindi nila pinapatay yung live nila, tuloy-tuloy. Kahit tulog po kayo, pwedeng magtuloy-tuloy lang yung live nyo. Huwag nyo po papatayin yung live nyo, tuloy-tuloy siya. Silent, po tawag doon? Silent live. Kahit tulog po kayo, tuloy-tuloy po yung live. Watch hour pong inaano ni YT. Watch hour nyo. Kuwari, tapos na kayo ng alas 10 ng gabi, nag-live. Huwag nyo pong papatayin yung live nyo. Tuloy-tuloy pa rin. Silent live na yun. Magpaalam lang po kayo, matutulog na ako pero hindi ko papatayin tong live ko. Comment lang kayo kahit naka-silent lang. May mga ganun pong vlogger eh. Mabilis po nila na yung malilila. Yung watch hour po nila, mabilis sila nakukuha.
Text day na po kasi. Idol. Dati kasi hindi pwede, di ba? Hindi, may requirements po talaga si YT. Dapat 50 po mahigit. Dapat 50 mahigit tapos marami kang i-upload. Upload na videos, mga short videos. Siguro mga 20, 30. May upload videos kang mga ganun. 20, 30. Ganun po ginawa ko. Ako, ulam lang namin. Binibideo ko, ina-upload ko eh. Naglilinis ako ng bodega, in-upload ko yun. Yung mga ulam namin sa araw-araw, umaga, tanghali, gabi, ina-upload ko yun. Para matawa si YT. Masaya si YT sa ganun eh, pag marami kang ina-upload. Pabor kay YT yun. Upload saka yung subscribers. Dapat 50 mahigit bago ka pang makapag-live. Hindi po. Saan po galing yan? Hindi po. 1,000 subscribers? Hindi. Ako po, 80 lang. 80. After nung nakapag-live na ako. Hindi po ganun. Baka views. Baka viewers. O Ako, hindi po Ako, hindi ako umabot ng 1,000. Nakapag-live na ako. Yung nga may nagbabalita kasi ng ganun eh. Sino kaya yung nagkakalat ng ganun? Hindi po. Wala. Wala, hindi po yan. Baka may nagmamarites dyan. 1,000 subs muna bago ka makapag-live. Hindi po. Yan ang requirements. Bago ka mamoni. Baka yun ang pagkakaintindi nyo. Monetize po yun, monetize. Yung watch hour mo dapat 4,000. Yung subscribers mo 1,000. Monetize po tawag doon para sasahod ka na kay YT. Para naka-comply ka na sa requirements ni YT. 1,000 subscribers saka 4,000 sa watch hour. Baka yun po yun. Bago para ma-monetize ka. Para po ma-monetize ka, yun ang doon. Hindi. Kalokohan po yan. Hindi. At least 50, mahigit. Pwede na. Ako, umabot muna ng 200 bago ako nakapag-live. Pero lang po, 50, mahigit, pwede na. Try nyo po ulit. Di ba, sabi nyo okay na. O, di mag-live na po kayo bukas. So, bukas, umpisahan nyo na bukas mag-live. Mali po yung mga nag-aano sa inyo. Nagsasabi sa inyo yan. Loko. Maabutin talaga kayo ng 1 taon yan. Siyam. 1,000 subscribers bago makapag-live. Matindi po yan. Aabutin kayo ng siyam yan. Monetize po yun, monetize. Monetize yun, boss, monetize. 1,000 subscribers bago ka ma-monetize. Pero kailangan, naka 4K ka sa watch hour mo. So, anuhin nyo po yung mga nagsasabi nun sa inyo, mga loko. Pwede na po sana kayo mag-live pala 300 plus na ang subs nyo. Mas marami pa ngayon subscriber sa akin. Ako 200 plus pa lang. 200 plus pa lang po ako. Kayo 300 na. Pwede na yan. Pwede na mag-live yan. Kaya nga minsan nag-live ako sa StreamYard eh. Maano rin po kasi sa StreamYard. Yung mga ibang viewers po kasi nahihiya umakyat sa StreamYard. Kaya ibang vlogger hindi nagsi-StreamYard eh.
Kasi hindi nyo rin ang ibang viewer, nahihiya. Nahihiya umakyat. Nahihiya umakyat. Majority. Sayang lang yung stream yun. Majority sa viewers, ayaw umakyat. Nahihiya. Ako, nung campaign period nun, last year, umaakit talaga ako kay, sa live ni Maestro Paul TV, kay Manong Paul, sa StreamYard niya. Minsan, dalawa kami. Sinasamahan ko siya. Ikakilala ko po kasi talaga yun. Si Maestro Paul TV, magaling na vlogger yun, taga Baguio. Instructor yun, college professor. Umaakit talaga ako doon sa StreamYard niya nun. Doon lang ako sumakit talaga sa live ni Kuya Paul. Hindi ako makit sa ibang live. Bihira. O never pa. Minsan nga po, 3 oras. 3 oras na kaming dadalawa lang kami. Mahirap po kasi sa stream yan. Hindi naman po lahat ng viewers ay may self-confidence. Mahihain yung talaga yung mga iba. Sino po kaya itong na to? Watching. Ano ba pangalan niya? Heart? Bukas ko jajakitan to. Medyo ko alam eh. Marami po talagang kay Whitey. Buti po pala sinabi ko sa inyo. Hihintayin niyo po pala talaga mag 1K ang subscribers niyo bago kayo makapag-live. Pwede po actually, yung 1K na subscribers na yan, para ma-monetize ka. Para ma-monetize ka. Pero hindi necessary na 1K na subscribers mo, monetize ka na. Kasi nga may watch hour na 4,000. Pag na-comply mo yung dalawa, 4,000 sa kabila ang watch hour mo, sa WH mo, 1,000 sa subscribers mo, pwede na. Yung. Yeah. Sigurado yan, marami ka pong subscribers, marami pong Bicolanong viewers. Marami pong Bicolanong viewers. Dito na po sa akin, andyan si Ma'am Ani. Yan, na po yan. Pasok na po sa inyo yan. Yan, si Ma'am Ani Sipcon. Tiga Bicol po yan. Odyogan. Di ba po yan? Saan po ba yung Odyogan? Masbate?
Masbate po ba yan? Yung Odyogan? Lugar po yan, di ba? Odyogan, Romblon? Odyogan, Romblon po ba yan? O Masbate? Kasi kung Romblon, Tagalog po salita nyo yun, no? Sa Odyogan. Parang Tagalog yata din sa Romblon, eh. Odyogan. Ano ba yung Odyogan? Saan ba yan? Hindi ko nga po alam kung Masbate o no, Romblon, eh. Either of the two. Yan, pasok-pasok lang po sa akin ngayong gabi. Si Ma'am Eve, kumita na naman si Ma'am Eve. Nag-ano siya, yung nag-grocery na naman sa kapitbahay nila. Magkano binayad ka sa Eve? 200 din. Naka 200 ka kagabi, ah. Sana nga araw-araw, no? Sana araw-araw. Lang, ano na lang. Pag-ano na naman. Bukas, maganda na naman ang EAT bukas. Grand finals ng mga ano, yung mga babae magaganda. Yung mga babae magaganda ng mga bata, yung mga magagaling kumanta. Grand finals bukas. Hindi naman mga bata, mga teenager siguro. Basta yung mga babae magagaling kumanta. Grand finals bukas. Tapos papakilala ni Ellen yung lola niya. Yun yung kaabang-abang, ano, itsura ng lola ni Ellen. Yeah. Pinakilala na naman niya, mother niya. Ang pader niya, pinakilala niya na rin. Ang lola niya. Lola niya bukas. Ang pinakahuli niya, lolo niya. Gandang gabi, Sir Kabsat Mac. Grandpa watching at home. Happy lang. Happy lang to all. Salamat at kwentuhan. At balitaan sa home base. Sa home base sa gabi. Umiinit na naman po, Kuya Carlito, no? Umiinit na naman.
Gandang gabi, Miss Eve. Gandang umaga sa iyo. Gandang umaga sa iyo, best friend. Salamat sa pagtulong kay host Flowers for you, friend. Hmm. Yo, masaya po yung kwentuhan natin dito, di ba? Kwentuhan lang, di ba? Dinidir ko nga eh. Kung meron mga diehard supporter dyan ng Showtime, saka generic na Itbulaga, bakit kayo dito? Magbangayan tayo rito, di ba? Dito, ano lang, talagang, ano lang, katotohanan lang, di ba? Katotohanan naman talaga, hindi naman talaga makatwiran yung ginawa nila. Hindi naman talaga makatwiran yung ginawa nila TVJ, di ba? Tapos yung pinakinabangan ng 40 mahigit ilang taon. Magugulat na lang sila pa. Magugulat na lang sila. Hindi na sila pwede mag-report. Pinatalsik nyo na pala. Itong pamilya Halos-Hos yan. Karma sa inyo yan. Itong mga host na pinagpakukuhanin nyo. Halata daw may nadali. Pakalain nyo, pati pala si Karen, yung bata, yung taga Cebu. Nire-recruit din pala nila yun. Nire-recruit din pala nila Halos-Hos yun. Buti may loyalty yung bata. Sabi ni Duty, hindi siya binitawan ni Bossing. Hindi, kasama ka sa amin, sabi ni Bossing dun sa bata. Kay Karen. Pati ba naman yun, dinidemonyo yung utak nun? Siyempre, loyalty nun. Akala Bossing. Doon siya nanalo eh. Pati si Raisa May. Sasama ba sa inyo si Raisa May? Isipin nyo nga mga ano nyo. Mga ano nyo, halos-hos nyo. Kinakarma kayo ngayon. Flop na yung generic Bulaga nyo. Ito naman Showtime. Namimiligro, masususpindi na naman. Diba? Kasi hindi halatadong hindi magbigay hindi magbigay ng katuwaan sa bawat Pilipino eh. Ang ano nyo, vested interest nyo, gibain nyo ang TBJ. Mawala na sa areang Itbulaga na tunay talaga. Yung talagang plano nyo. Joint force pa nga kayo eh. GMA7 ng Itbulaga na generic. Yung Showtime is GTV. Sister company ng ABS-CBN yan. Ay ng GMA7. Lumalabas, tag team kayo. Pinagkakaisahan nyo itong isa. Pero taob pa rin kayo. Lahat ng kamalasan bumubumerang sa inyo. Ilang taon na yung Itbulaga? Aminin na ninyo, ilang taon na yung sila bossing. Kahit ano pang sasabihin yung rape case, Pepsi Paloma, Justice for Pepsi Paloma, wala na lahat yan. Hindi na inaan ng ano yan. Yes, host, ang lupa sumisingaw, init bago umulan ng saglit kaya taon nagkakasakit ng bago po kasing panahon eh. Hi to Ma'am Mary Ortaliano. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host Flowers for you, friend. Tapos, pag-iinitan niya si Ma'am Lala Soto, ginagawa lang niya trabaho niya. Buti nga siya, ginagawa niya trabaho niya. Customs, hindi nila ginagawa trabaho nila eh. Diba? Customs, hindi nila ginagawa trabaho nila. Diyan, mga hoarder ng bigas. Diba? Insufficient kayo. Hindi kayo efficient ng mga government employee. Kayo mga taga-customs. Malay nyo, baka naambunan din kayo ng mga big time hoarder dyan. Unlike dyan kay Inday Sara, kay Vice President Sara, nagtatrabaho siya sa Department of Education. Si Madam Lala, magandang pamamalakad niya sa MTRCB, kahit kaupo niya lang.
Marami na siyang siguro marami na siyang bulok na nakita diyan sa pamamalakad niya sa MTRCB, palakasan system. Bakit dati nga naman hindi nasususpend yung vice ganda na yan? Sa dami ng violation yan. Diba? Pati si Jessica Soho, pinagtripan yan eh. Pati si Madam Jessica Soho, pinagtripan yan. Kagalang-galang niya journalist. Kung babuyin ni Vice Ganda. Diba? Kala mo untouchable eh. Hi to bro, RLTV vlog. Gandang gabi sa iyo friends, salamat sa pagtulong kayo. Flowers for you. Ay hindi. To you friends, salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Saka kung magbigay talaga ng advice si Kuya Jose, umano talaga sa puso. Eh si Kuya Wally nga, saka si Zombie, naiyak din. Kasi paano, guilty sila. Hindi nila dinadalaw yung mga magulang siguro nila. Si Wally, Bicol yan. Alam ko, Bicolano yan eh. Etong may problema to si Nigeria. Si Zombie. Dalaw ka raw kahit saglit lang. Walang pasahe, boss. Walang pasahe. Yun lang, talaga. Kahit siguro gustong puntahan ni Zombie mga magulang sa Nigeria. Yung mga kapatid niya, wala siyang magawa. Wala siyang ganun eh. Wala siyang datong. Wala siyang budget, di ba? Mali naman kasi yung diskarte ng nanalo. Sagutin ba naman si Kuya Jose na nagpapadala naman daw sila. Nagbi-video call naman daw sila. Iba nga naman yung material lahat yan eh. Iba pa rin talaga yung naandong ka. Nabibisita mo mga magulang mo. Habang malakas pa sila. Sabi nga ni Kuya Jose, habang malakas pa sila, bisitahin mo na sila. Kailan mo sila bibisitahin? Pantay ng mga dalawang paa nila. O dun, marami na antig doon sa sinabi ni Jose na yun. Kahit anong mo, wala na, tapos na eh. Nakihilata na sila eh. Tapos na. Diba? Mapapadama mo pa sa kanila ang pagmamahal mo. Wala na sila. 27 years na. Parang sinermonan pa nga eh. 27 years, natiis mo, mga magulang mo, hindi mo binisita. Panoorin nyo kapon yung segment ng nakakatawa pero may halong may kurot sa puso talaga. Siguro si Kuya Jose daman niya. Saka si Kuya Alan kasi both parents sila wala na eh. Kaya number 1 pa rin ng Itbulaga talaga. Ang E80 pa rin talaga. Ang number 1. Actually, baka hindi kayo maniwala, inunahan na ng Jeric Itbulaga itong showtime. Sa kagagawa ni Vice Chaka, sa kabastusan ni Vice Chaka, nauunahan na sila sa rating ng Marami nang lumipat sa kabila. Yung mga ayaw sa TVJ, doon sila nanonood sa generic. Sa Peking Itbulaga. Diba? Marami na rin lumipat doon. Marami rin lumipat sa EA. Diba? Makakapila pa. Huwag ka nang umapila. Tama lang masuspindi ka. Tama lang masuspindi muna yung show nyo. Pahinga muna ng isang buwan. Magmuni-muni kayo. Sobrang yayabang nyo na kasi. Kala nyo, untouchable na kayo eh. Kaya kahit si Kim Chiu, kababaeng tao, balahura din yung bibig eh. Si Kim Chiu, kahit kababaeng tao, bastos din yung bibig eh. Yan si Jong Hilario, kala mo naman sino. Hindi daw nila tinatanggap yung wala daw silang ginagawang mali. Walang ginagawang mali. Anong ginagawa ng co-host mo, ng Vice Chaka? Anong ginagawa ng boyfriend niyang doon? Anong ginagawa ng boyfriend niyang mahilig din?
Na, hindi sila makantay. Naka-live show kayo nung time show. Magse-sex sila. Sarap ng mga bata. Yun ang mga violations nyo. Marami na nagre-report sa inyo. Yan sa kabastusan ng show ninyo. Bastos naman talaga, bastos. Lahat kayo dyan, bastos eh. At least nga dyan sa, may matino-tino pa dyan. Si Beton lang ang matino dyan. Dyan sa, E18 na peke. Betong lang ako dyan. Betong lang medyo ko dyan. Iba, plastikada na yan. Host babala. Itong host bala. Itong Vermont dapat laging laging alert sa mga price hike dahil ang mga shortage ng mga pangangailangan gamit ay maring itago sa mga bodega para tumaas presyo sa market sa nabantayan. Matagal na po yan, Kuya Carlito. Matagal na pong kalakaran niya. Matagal na pong kalakaran yan. Yung mga hoarder, hino-hoard nila mga bigas. Hinahayaan lang nilang sa bodega. Para siguro pa pwede lang Pero ang masama, nabubulang. Kailangan siguro total revamp lahat ng government dapat siguro mag-spot inspection na si Yapo BBM. Dapat talaga magkaroon na siya ng performance check kada head ng departamento sa gobyerno. Ganun dapat gawin niya. Performance check siya dun sa Department of Public Works and Highways. O kung effective ba, efficient ba 'yon? O tama bang ginagawa niya yung head doon? Maraming nasa DSWD, Department of Health. Dapat isa-isahin niya na siguro kung efficient yung mga nila. Okay lang. Kung hindi efficient, tanggalin na agad. Katapang, tanggalin na agad. Palisot lang Pati yung Department of Justice, inutil. Yun na rin si Remulla. Yung mismong anak niya, nangyari na sa kaso ng anak niya. Diba nahulian yata ng heroine niya, marijuana yung anak niya. Ano nangyari sa kaso nun? Eto naman si Katapang. Ano nangyari sa kaso ng SAP 44? Wala na. Ikaw, Defense Secretary nun. Dapat yan ang gawin ni Apo BBM. Surprise inspection ba? Kada government offices, puntahan niya. Yan si Kuya Arnel, okay yan. Ignacio. Si Secretary Ignacio, okay yan. Wala rin ako dyan kasi pinupuntahan niya talaga yung mga travel agency na talaga niya, sinecheck niya, yung may kaso talagang sa kanya, talagang ina-actionan niya. Mismo siya pa pumupunta. Yan, si Ma'am Lala Soto, okay yan. Paupo pa lang pero pinakita niya talaga. Walang palakasan si MTRCB. Pinatawan niya kagad yung suspension di ba? Yung showtime.
Eto, meron na naman. Defiant nga sila, defiant eh. Hindi siguro nila ginagalang si Ma'am Lala Soto eh. Nabigla siguro sila kasi dati kahit anong gawin nyo sa noon time show okay lang, kahit maglaplapan pa kayo dyan okay lang. May Madam Lala Soto nang bumangga sa inyo, tama lang, puro violation eh. Yeah. Immoral na yung ginagawa nyo eh, immoral na eh, immoral. Malabas kayo kay Vice Chaka, immoral na siya talaga. Kaya naman mga host dyan, huwag niyang pagtanggol yung kako-host nyo eh. May violation talaga eh. Bastos eh. Bastos yung co-host nyo kasi eh. Pain nyo na kasi yan para lahat kayo nadadamay tuloy. Pain nyo na yan, si Vice Chaka. Huwag nyo na pabalagin. Ako, alas 10 na pala. Pasok-pasok lang po sa akin live. Dapat po talaga masolusyonan ni Apo BP ang mga nangyayari dyan na rice hoarding, mga smuggler ng bigas. Kasi pangalan niya po nakapangalan dyan. Pangalan niya po nakasalalay dyan. Siya pong head ng Department of Agriculture. Eto na naman mga ibang basher. Bitawan na daw niya yung Department of Agriculture. Lumalabas daw swapang siya. Kaya dapat daw magtalaga na ng permanenteng hahawak dyan sa Department of Agriculture. Ano kaya pakailan nila, di ba? Magpresidente muna kayo bago kayo
Mag-presidente muna kayo bago kayo marunong pa kayo sa presidente. Tayin nyo muna. Tayin nyo muna na maano nyo yung ginagawa ninyo. Pagtrabahuin nyo muna si Apo BBM bago kayo magyayaw-yaw, magkukwak-kwak. Diba? Pati si Inday Sara, gusto nyo pa-impeach. Bakit? Anong ginawa ni Inday Sara? Diba? Actually, dalawa sila eh. Meron din yatang gusto magpa-impeach niya kay Apo BBM. Dalawa na lang sila, partipid. Mag-joint voice na sila. Sa mga viewers, friends, and silent followers, please like and share and subscribe para kay host. Salamat po. Busy siguro sila ako eh. O busy mga tao ngayon. Yung mga gustong punta sa museum, kala nyo may bayad, wala, libre. 3 museum yan, libre lahat. 3 museum yan, bali. Yung pinaka dyan, yung pinaka main, yung nakatapat sa yung nakatapat sa highway. Kasi nandun yung portrait niya ni Sir Amorsolo, world renowned painter, Sir Amorsolo. Tapos doon nga nagganap si Apo BBM, diba? Doon siya nag-inaugurate eh. Tapos sa likod doon, meron isa doon na museum din. Archaeological naman. Basta ganun yung nasa kabila. Pasukin din natin yan. Lahat bukas. Hindi bukas, sa linggo siguro. Hindi ko rin alam eh. Gusto ko nga po, pa may time, babalik po ako sa Kawit. Ila-live ko po ulit. Kasi, nawala nga po yung dati kong diba? Channel. Dito sa Kabsat Makoy Vlog. Ay, Kabsat Mak Vlog. Yan ako ulit. Ila-live ko ulit. Pati po yung sa bahay ni Rizal. Sa Kalagba. Inahin ko rin lahat. Yung mga ko. Priority mga museum. Mga historical na mga lugar.
Pasok-pasok na po sa akin. Hanggang alas 11 lang siguro tayo ngayong gabi. Ano kaya, bakit inaantok kaya ako? Natulog naman ako kanina tanghali. Wala nga, yung mata ko na naman. I-active natin hanggang alas 11 lang to. Aywan ko, sa mga national museum, bakit bawal mag-live? Bakit kaya bawal mag-live? Pinopromote mo nga yung museum, di ba? Ilang beses kaya ako sinita, pero kung marunong lang talaga ako magano, nagkamali din kasi ako ng sagot. Hindi, upload videos lang to. Kung tinanong sana akong ganun siguro, na i-live ko yun, sa National Museum na isa. Puro upload videos lang to. Try natin doon sa Amor Solo. Kasi babalik naman tayo doon. Dalawang museum pa eh. Gagawin papasukin natin. Nung araw, may mga reward ng Pangulo sa mga magagaling na ahensya ng government. May reward sila pag nagkaroon ng yearly program sa government. Malimit manalo noon ang agriculture, dapat ngayon wala na. Kaya naman po kung sa kaya ni may mga anay din siguro kasi diyan sa DA. Siguro kailangang silipin na rin ni Apo BBM eh. Baka talaga magkakakonsyaba na sila diyan eh. DA, the customs, diba? Natin sa National Food Authority, sinong head dyan, imbestigahan niya rin, diba? Dapat ganun. Para hindi one-sided. Dapat talaga may managot yun sa economic sabotage na yung ginagawa nila eh. Economic sabotage na yung ginagawa nila. Tinatago nilang bigas sa mga bodega nila para palabasin. Wala na namang bigas, naubos na. Pwede sila magano, di ba? Pwede nilang ibenta yung mga bigas nyo sa bodega nila. Kaya nga dapat ibalik yung ganun eh, para ganahan yung mga para ganahan po yung mga government officials, mga nasa ahensya ng mga gobyerno, para ganahan talaga sila. Parang pinagparty yata sila ni Apo BBM noon, tapos pinagparty yata sila ni Lakay. Enjoy lang. Pamilya Marcos kasi, hindi sila tinitignan yung status ng buhay mo. Mahal nga nilang mahihirap eh. Kaya nga pinay-full power mga yan para mapaalis sila sa pwesto eh. Kasi nasisira diskarte ng mga oligarko. Ang panahon ni Makoy, kaya pinasipa talaga nila yan.
Natawa ako, Kuya Carlito. May bagong labas ngayon na beer. May bagong labas na beer ngayon. Ayun yung pangalan, Paraiso. Ano kaya to? Paraiso na to. Paraiso na beer. Pero hindi naman daw nakakalasing. Paraiso na beer. Kasi tinan nyo po mga ano ngayon, ang nawala. Colt 45. Nawala pong Colt 45 eh. Na beer. Noon, kahit pa paano din sa Pure Gold sa amin. Meron. Maliit lang. Bentahan ka, konti lang. Kasi limited din yung offer doon na. Saka bawal. Pero, paano maano, masarap. Diba? Masarap nga pag bawal. Yung sangkin, yung Sunny Orange na nakabote. Ang sarap nun. Yung ano siguro, nakakatatlo, apat ako nun. May nabibili sa grocery, pero wala na sa grocery. Wala na. Kahanap din ako eh. Sunny, yung Sunny Orange, yung Sunny Grape. Diba? Eh, may ano eh, may channel na isa. Dalton TV yata yun. Dalton TV, Kuya Carlito, ano yung mga dating patalastas. Yung mga dating commercial, pinapalabas. Dalton TV. Panuorin yun. Dalton TV. Yung mga dating patalastas, inuulit. Dalton TV. Ang sarap daw mabuhay sa mga bundok na dati. Yung mga patalastas daw na ano. Post kasi meron open to the public at meron ding close to public views, pero non-government place open to all people need. Ay, sabi si iyo po, may mga part po talaga, pero maganda po signal eh, tuloy-tuloy eh. Yun lang talaga, bawal daw talaga mag-live. Napansin ko nga po, sa Lasal Museum yata bawal. Yun na naman museum ni Apo, ni Apo Aguinaldo sa Baguio. Andun na mismo ako, katapat ko na yung Philippine flag eh. Pipicturean ko lang, ayaw, sayang. Pag sinablumon ko na ng ano dito. Actually, si pinapansin kalila, parang itsurang bahay kasi. Yung museum po ni doon, ni Apo, Apo Lakay. Host, nagbawas ng spirit content kasi baka bad for the health. Ano po yung spirit content, Kuya Carlito? Ano po yung spirit content? Yung content mo, mga spirito, mga multo. Host, nagbawas ng spirit content kasi baka bad for the health.
Maangati na naman si Kabsat. $10:30 pa lang ng gabi. Pasok pa sa akin live. Sagarin na natin alas 11 ito. Sa alak host kasi marami ay hard, konti lang ang light common ng alak. Malakas pong makalasing. Kaya nga po alak. Mahirap yung matutulog ka na. Bilong ka pa ng anong kape. Di pa lang talaga nagpapatulog po yung kape, no? Tagal, kagabi. Oras na ako nakatulog kagabi. Buti nga hindi ako nag-ano muna itong dalawa. In 31. Oras 10:31. All categories na yan. Pwede yung kagaling mo.
nga kung alam mo, parang inaantok na ako. Naka naman ang tulog ko kaninang tanghali. Yan, mahaba pang oras natin. 10:34 pa lang. Hanggang 11 tong live na to. Pasok-pasok lang po. Si Bonsoy po siguro, Kuya Carlito na. Graduation niya po ngayon eh. Congrats ulit ha, Bonsoy Irish. Congratulations. 2 years na lang. May another 2 years po siyang tatapusin bago niya maano yung computer engineering niya. At least kung sa Bayugan, pinag-aralan niya 2 years. Credited. Paglipat nila sa Tagum, maki-credit niyo, hindi niya na kailangan mag-PEP, mga ibang subject. Credited na. $15 na po. 10:35 already. Hi po, Ma'am Maylin. Yung Bagdarabi po, Ma'am Maylin. Buti po, nakahabol po kayo. Magla-live, mag-out na rin po ako ng 11. Inaantok na po ako. Tataka nga po, ba't ako inaantok eh? Natulog naman ako kanina. Nilalabanan ko lang po talaga. Okay naman po, Ma'am Malin. Okay lang po ako. Pero kung masyado pong mainit talaga, tiis-tiis. Dito lang po talaga sa asthmatic po kasi tayo. Yan din po dahilan bakit ako
nakaan sa uncle ko sa Baguio. Ginagawa lang po kasi yung bahay nila na ngayon doon, nire-renovate. Matatapos na to po yata. Isa pa nag-o-signal na si uncle. Ket na ulit ako doon. Mas gusto ko na po doon, less stress. Less stress, tapos pollution. Maano pong ang pollution ang air. Yeah. Kaya nga po, Ma'am Maylin nakahabol kayo. Damdama, gout ako. Congrats Bunsoy Miss Iris Ledesma from host channel Flowers for You, friend. Nabanlugak siguro ka dekalman gamin ba? Napanak jay Japan napanak jay museum. Jay National Museum napanak. Madi ko pa nga rin natapos. May isang museum pa ilang natapos ko. Taldo dajay. Talo nga museum dajay. May isa pa ilang na natapos ko. Dapay dua. Ako, permiti pudot. Ikalman, permi pudot. Madiktayan na talaga hindi nga aramidin ko, ma'am. Madam na hanggang alauna aglay. Sa puling kulat ta. Basta mga alas 11, alas 12. Basta. Hindi, kapigsa. Uray dito'y napudot. Napudot po talaga global warming. Dapat kastoy nga tiyempo nalamisan. Anya man ang deta lugar yun? Ma'am, anya lugar yun man ta Amerika, ta abroad niya. Anya lugar niyo man yun? Heat wave. Ay, permit ta. Nako. Permit ta Texas, madam. Ni ading ko ide, ni manong ko ide. Nakatiray ni manong ko, duwada kami ni manong ko, aday ta Amerika. O ide, ni manong ko, nakatira suda ta Florida. Oh, pan-handle. Yung ammonia pan-handle. Dajay acidic Gulf of Mexico, ijay parte ijay suda. Napintas si beach. Hindi. Siguro mamindwa ako nakapanit ka. Ayan, anya party Texas, madam. Anya party Texas. Dallas, San Antonio, Houston, Austin, El Paso. Nalawa kami di Texas, nalawa. Nako, pirmi. Pinaka-pirmi nga pudot. San Antonio. Pirmi. Hi to Ma'am Maylin. Good morning sa'yo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for You. Hello, Carlito. Nilabsan mo. Nagbaylan kami. Nagbaylan kami. California to Florida. Balay ti uncle ko. California. Rocklin, California. Kami. Baylan kami. Talungal daw sa dagay. Nilabsan mi ti Texas Texas, Arizona, New Mexico, Texas,
Very barren. Hindi, ang parts di New Mexico, sobra. Disyerto. Ure Arizona. Imagine kung baka sobra pudo ti jay. Tata. Awanin labdabas si tao. Rabi siguro, rabi umalim na ng naglabas si tao dyan. New Mexico, ken Arizona. Pirmi. Siguro, ano na lang. Rabi umalim da pag-awantin paghanon pag napudot. Pirmi pudot siguro yan. Binailan mi data manang ma'am. Florida to ay California to Florida. Di manang ko ili. Jak kamo apay pinaupad da di balay data Florida. Nag-transfer data California. Transfer na California. Panama City, nag Sacramento da zona tata. Idi Panama City. Panama City da isuda idi Florida. Kapintasan talaga ti beach. Mayat. Bigat pa lang dito eh. Ano ito? Pacific time, ma'am? Pacific time kayo? Pacific time niya? Pacific time? Siguro mga, ano ito? 10:44. 10:44. 10:44 ti bigat, ma'am niya. Tata. $10:44 dito. Hmm. 9:44 po niya. Central time. Okay. Central time kaya. Parehas ta Panama. Parehas di lugar di di. Parehas kayo oras di Alabama, Louisiana, Mississippi. Mississippi tapos Florida dagay, Florida na. Mamiss ko talaga ti Florida. Napinta si beaches si Jay Panama City. Jay lugar ti ko manong ko Jay Panama City. Napintas na talaga. Ma'am Maylin, good morning. Pala sa iyo, friend. Flowers for you. Oo, Carlito. Good morning. Good evening sa iyo. Good evening sa inyo. Kasi digin 10:46 yun. Kasi di ako yun. Damdaman. Good evening sa inyo. Imbag na radimit keng ka. Imbag na bigat pala. Imbag na bigat pala sa'yo, ano. Kamsat Maylin. Imbag na bigat pala. Damdaman, makaturog ako.
Manowatch Armon Kabsat. Manmanupay lang po. Baruak pa eh. Baruak pa eh. Siguro awan pa eh. Siguro mga may isang gasot kas jay. Barbaruak pa eh, madam. Barupay. Barupay. Hmm. Tuas ko nga ron, ano, madam. Tuas ko met talaga. Isaktok talaga ti, ano, ti 11 o'clock. Eleven minutes na lang. Gaute yun. Sakto iti 11 o'clock. LS din ako maya lang. Sige po, Ma'am Maylin. Baka pag ano, yun, makadaan. Makadaan po sandali mamaya. Pero ano lang. Ten minutes na lang. Mag-out na po tayo. Pasok-pasok pa, mga gustong humabol dyan. Pasok-pasok po sa akin live. Mga gusto po kong mag-comment dyan.
Yan, malapit-lapit na po tayo matapos. Pasok po kayo mamaya sa live po ni Ma'am Maylin. Meron din po siyang nagla-live din po yan. Meron po siyang live mamaya. Tapos po nito, lipat po tayo sa kanila. Sa kay Ma'am Maylin. Yung mga ano po dito. Out na po natin ng 11 o'clock. Tapos lipat tayo kay Ma'am Maylin lahat. Silip lang po ako, Ma'am Maylin ha. Parang inaantok na po. Hindi po kaya ng mata ko mamaya. Silip-silip lang po mamaya. Sabayan lapta ng ag-upload videos. Mukam sa. Kana yun, ma'am. Anong upload videos ko, pero kulang pa eh. Talagang adon i-upload videos ko. Jay Decalman, Jay Museum, bawal ag live. Upload videos. In-upload videos ko ita. Adon upload videos ko, madam. Ma'am Maylin, nakapasyal na ako sa video mo. Yung organic at non-organic egg. Salamat, Carlito. Bakit isang lang video na mo, Carlito? Hindi, ano lang po siya. Ma'am Ma'am Maylin. Ano ito na? Viewer lang. Madi vlogger. Viewer lang suna, supporter lang. Ano lang siguro, parang ano lang yan. Madam. Viewer lang suna, one channel na. One channel na. Yun ang main mo, Carlito. Pero ano lang po siya eh, more, di po siya, di niya po masyado inaano. Viewer lang siya talaga. Ginawan lang po siya ng channel ng anak yata ni anak niya. Pero mostly viewer lang talaga siya. Organic supporter po ng mga vlogger. Okay. Yung ibang darabi po, Kuya Kahangaw. Ibang darabi po. Buti po, nakahabol kayo, Kuya. Mag-out na rin ako ng 11. Medyo inaantok na rin po eh. Mag-out na rin po tayo ng 11. Sinasagad ko na lang po. 4 minutes na lang bago po tayo mag-out. Kinakamusta po pala kayo na, no? Kuya, naka-silent lang po. Okay lang po, okay lang. Mukhang kachat niya po kasi si Mukhang kachat niya po yata si Johnny Delgado. Kachat niya po yata si Johnny Delgado sa kasi si Jay Ilagan. Mga kachat niya po yata kanina. Si Altantay. Sama po si Altantay, di ba? Hindi ko pa ilalagay upload ko question and answer para sa tumatanda habit daily doing. Upload mo, Kuya Carlito. Kuya Kangaw, kinakamusta ka pala ni Maning Borlasa. Maning Borlasa daw po, kamusta ka na? Sabi po ni Boss Maning Borlasa. Namimiss ka na daw po ni Maning Borlasa, Kuya Kahangaw. Hi to bro.
Hangout channel. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Sir Carlito, hello po. Hello, ka-hangout. Hmm. Maylin, hello po. Nasa States din po yan, Kuya Carly, Kuya ka-hangout. Nasa Amerika rin po yan si Ma'am Maylin. Nasa Texas po. Kapsatid, may tiga-Amerika rin dito si Ma'am Maylin. No? Tiga Texas, San Antonio. Hmm. Bunso yan, may tiga-Amerika dito. Pumasok na viewers ko rin. Sa ano siya, San Antonio, Texas. Kababayan pa ni Shawn Michaels. Kababayan pa ni Shawn Michaels. Maylin, hello po. Hello. To? Hello, ka-hangout. Bale, 11 o'clock na po. Out na po tayo. Maraming salamat po lahat mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Yan. Salamat po, boss ka, Kuya ka-hangout, Ma'am Maylin, Kuya Carlito. Ano po ba? Lahat ng mga pumasok po sa akin live ngayong gabi. Yan si Ma'am Maylin. Good night na po, Ma'am Maylin. Po. Good night na po sa inyo lahat, mga pumasok. Salamat sa pumasok sa akin live. Lipat po kayo kay Ma'am Maylin. Lipat po tayo kay Ma'am Maylin. Ako, sasaglit po, Ma'am Maylin lang ha. Medyo na ano po talaga. Good night po sa inyo lahat. God bless. Ingat. Bukas po ng umaga, live ulit. Magla-live ulit tayo bukas ng umaga. Yan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye. God bless. Ingat.